Parang may problema ata si ate. Anong problema mo sa mga taga-bukid? Crab apple. Yan, ito siya. Ito siya. And nag-start na siyang nagdahon. What time are you coming back home later? Hmm? I do not know. You don't always know? Which bag are you bringing? This bag. Does that work? You're taking out and then you put it back. Oh, I could have those keys out. But Where's the laptop? Right here? yeah, this stays here. What? Yung asawa ko ba? I just need his lovey-dovey. He is very wither. His like lovey-dovey is wither. Like it depends on the weather. Depends on the weather. Yeah, so sometimes he will tickle me and kiss me. Alam niyo, sa totoo lang, kapag magkaedad na talaga ang tao, iba yan, promise, iba yan siya noon. Yung kami, yung bata-bata pa siya, yung mga nasa mga 50s, iba yan siya, sobrang ano. At ako din, nag-iba na din, promise. Ako din, parang pagod na ako sa mga, yung mga mag-asawang gawain ng mag-asawa. And siya din, pagod. Mag-iba na talaga, right, Han? Mag-iba na. Yung parang promise mga loves kapag mag-asawa kayo and then pag matagal na and then may edad na, okay na kung mag-usap kayo. Parang nakakapagod. Pagod na. Parang wala na yung ano. Natural na yan sa mga mag-asawa. May time na parang, sige gusto. Yung mga lambing-lambingan. Gitik-gitik dito. Gitik gamay. No, ginitikay. Pero yan, ang realidad pala, hindi na. Pero, I think, totoo talaga yung mga sinasabi ng mga matanda noon na kapag yung mag-asawa is, matagal na, and then parehas na maedad. Ako kasi mga loves 40, parang feeling ko talaga, matanda na ako, parang, pero isip bata pa rin. Pero yung katawan ko, ang dami ko nang naramdaman. Yung hips ko pa minsan mag-give up na, nakatindig lang ako doon. Parang ang hirap ng mag-wiggle-wiggle, yung parang, noon, pag titindig na ako, kailangan ko nang hawakan yung knee ko para maka-straight. Yung parang iba na talaga, lalo na kapag winter, hindi nakagalaw-galaw masyado yung katawan ko, doon talaga maglala. Yung hips ko, yung joint ko, yung paa ko, yung knee, tuhod, talaga. So, kaya yun, maintindihan ko yun siya kapag kanang ganun, may edad na, wala na eh. Pero noon, ay grabe yan. Yung asawa ko, parehas kami mga baliw. Sa totoo lang. Hindi makatulog yung hindi kami makatulog na ani. Kinilig mo na ko eh. Hindi makatulog pang walang ani. ay, naalala ko tuloy. Paminsan mag-usap kami mga loves, no. Sabihin ko sa kanya na iba talaga tayo noon, no, yung parang yung time namin. I love you. Me too. Why you always have to do that? Because I need some water before. Yeah, but you know I drink. Ako na naman magdala ng bag. Para naman masaya. O yun, mag-isa na naman si Inday Mirian. So ngayon, nasa labas na naman tayo para meron tayong ganap at meron tayong malinis habang maganda yung panahon. So ito yung araw mga loves na may solar eclipse mga loves. At before nag-eclipse, before nagtagpo ang araw at ang buwan, ito yung mga ginagawa ko dito. Nagbisibisihan kasi nga ang dami nating dapat hahakutin, no? You're watching me. You're so cute. You're so cute, Lee. Liam, you're watching me, Lee. Tingnan niyo man yan, oy. Liam, come on. Come on, Lee. Come on. Right here, Liam. Come on. Right here. Wait, where are you going? What? You're going home? Sabi pa niya, uwi ako. Weirdo daw ako, weirdo. Ito na yung apple natin dito sa ating yard. No, ito yung crab apple. Crab apple. Yan, ito siya. Oh. Ito siya. And nag-start na siyang nagdahon. Look, nag-start na. Ito lang yung isang, well actually meron kaming apple. Pinutol ko.
Doon sa harap, pinutol ko. Sa gilid din, sa kabilang kapitbahay. Pinutol kasi annoying. Yun malalaki yun siya. Pero ito. Maliit po itong apple na to pero masarap siya po. Balik tayo doon para kunin yung mga natapok doon. Ang daming ibon mga loves. I think nag-aaway. Let me see what are they doing. Nag-start na siya. Tignan niyo mga loves. Look. At dahil tapos na tayo sa harap ng bahay, magpunta tayo sa likuran mga loves kasi ang dami ko dito ding lilinisin at kailangan natin kunin yung mga dahon na patay from last year, no? Ito siya yung before. Linisin natin siya kasi ito yung before. At so yun, nag-move ako dito sa kabila mga loves. Ito yung mga raspberry natin no, every year nakikita ninyo na mag-harvest po ako dito. Kailangan ko siyang i-trim para naman hindi masyadong malago. So yun, at malinis na dito na area. Doon hindi pa, may mga dahon pa mga loves. Look. So at least tapos na ako dito. At dahil tapos na tayong nag-trim sa ating mga raspberry mga loves, dito tayo sa kabila ng fence. Sa loob na talaga, kailangan na natin ding dahan-dahaning linisin ang ating garden. Kasi ito po, dito po natin itatanim yung ating mga gulay. Nag-isip-isip pa ako mga loves kung ano kung itatanim dito. Kasi yung tomato, dito ko nilalagay. Hindi nila nagustuhan masyado. I think yung roots ng tomato at roots ng raspberry nagtagpo. Kaya yung tomato is hindi talaga masaya dito na side. At yun, tapos na ako dito mga loves. Gabi na. No, gabi na. Ito na yan siya. Yan siya. Move ko yan baka nakawin. Yun. Tapos. At dito, bukas na ako mag-continue. Bukas. After solar eclipse, ito na yung panahon dito. 7:30 na po ng gabi. 7:30 pero hindi pa talaga madilim. Yep, ang buhay is talagang Roxy, what are you doing? Yun pa summer na sa ano na talaga, malapit na yung summer. Kasi 7:30 hindi pa madilim. Look, no? 7:30. Kanina sobrang init. Miss Tina, don't even think about it. So ngayon, puntaan na lang ako sa labas para meron pa akong matapos at meron tayong ma-accomplish ngayong araw, no? So dahil po, yun na nga. Mag-ano lang ako sa aking kamay kasi sobrang dry. Yung maghugas ka ng pinggan mga loves na sobrang init yung tubig, yung kamay ko is damaged na talaga. Ito na, tapusin na nga natin itong ating mga pagpinagagawa dito kahapon kasi kailangan ko na talagang mag-garden mga loves at parang paganda na yung panahon ngayon. At yun, malayo pa tayo dito sa katotohanan mga loves kasi kailangan ko pa talagang mag-add ng garden kasi yun yung plano ko this year at sana yun na yun last na yung mag-add tayo ng garden kasi mahirap kaya mga darling no, mag-garden every year and then ganito linis-linis walang katapusan. At ito pala yung ano mga loves, ito na yung time, ang dami nang nag-i-spray ng mga piras po yan dyan, ang dami po dito sa amin na side, no? So yun, ini-sprayhan nila, so kaya talagang sabi ko sa inyo nga, mga pagkain dito puro spray. So, nag-start ng maingay ang paligid. Ang paligid mga loves dahil po, what are you afraid of this? Takot sila nito. So, yeah, nag-spray na sila kaya yung mga ano dito, amoy spray dito mga loves. Grabe yung spray, ang dami. Buhay garden, ganyan talaga yung buhay. At magsuot na naman ako nito para hindi mainitan yung ating mukha at saka liig. Kasi mostly kapag summer yung liig ko isunog na sunog dito sa likuran. Sunog na sunog siya, so kaya buti na lang ito susuotin ko na ito siya. Anyway, so sa mga nagsasabi na, yung nagsabi na atupagin ko daw yung panganganak at parang may problema ata si ate. Anong problema mo sa mga taga-bukid? Kung taga-bukid ako, proud akong taga-bukid ay. Kaya na marunong akong magtrabaho sa mga yard kasi lumaki ako sa bukid. Yes, lumaki ako sa bukid at proud ako. Kung hindi ka galing sa bukid, alkansi ka,
Kay kung magkinaunsa ang kalibutan, hindi mo alam kung anong gagawin sa buhay mo. Sino ka bang magsasabi na atupagin ko yung pag-anak? Atupagin mo nga yung buhay mo para din makakain ka ng husto, no? Kasi talagang itong mga taong ito, paminsan talaga yung silos na hindi tayo masaya kung anong nakikita natin sa kapwa nating tao, no? Yun yung mga taong ilabas talaga nila yung sama ng loob. Kaya nga mayroong basher kasi hindi sila masaya talaga sa buhay at talagang ayaw nilang makita na masaya ka, okay yung kinakain mo, at saka sobrang lucky mo sa buhay, no? So yung mga taong nang babash is talagang hindi sila masaya at gusto nilang ipakita nila sa iyo na maging miserably din ikaw, at saka gusto nilang maapektuhan ka ba sa mga pinagsasabi nila. Yun. Kaya yung mga basher talaga nung paminsan maawa ka, magagalit, or tinitignan natin yung mga picture kung ano talaga yung buhay nila. Mas mabuti pa yung atupagin mo is maghanap ka ng hanap buhay para mapakain mo yung mga anak mo. Atupagin mo yung buhay mo. Kung gusto mo atupagin ko yung buhay ko, edi masaya naman ako. At inatupag ko nga yung buhay ko. Nagluto, kumakain, masarap, masaya. Ikaw sana masaya ka din sa buhay mo. At yun yung atupagin mo. Kung hindi ka masaya sa buhay na nakikita mo sa social media, yung mga taong andito sa social media, kung hindi ka masaya, edi problema mo na yan. Problema mo na yan talaga. Kasi kung hindi ka masaya, di bahala ka sa buhay mo, no? So, kayo lang ang kawawa. Kayo lang. Kayo lang talaga yung kawawa. Ay, so ngayon, mag-ano na lang ako dito. I-continue ko. Nag-start nang mag-init talagang mga loves. Yun. At saka, trabaho na si Inday Mirian. Kasi kailangan nang magtrabaho. Gusto ko nang magtanim, pero yun, wala akong sasakyan. Ang sasakyan may plow pa. Bukas, asikasuhin daw yan ni Tami. Yung plow bukas. So mag-ulan pa naman, kigwa talaga eh. Ang daming dahon eh. Ganito na yan. Ayan mga loves. Yun. Nakuha ko na yung mga ibang dahon. Ilagay ko sa bag. Ang init na ngayon, oy. Ang init. Grabe yung init. Nag-jacket pa talaga ako. No? Gusto ko lang naman sana magpahinga, kaso talagang nakatulog talaga sa Inday Mirian mga loves. And then, ayun, nag-video pa ako kasi nga pahinga, pero hindi ko na malaya, nakatulog. Yun, few minutes later, nagising. Nakatulog talaga ako mga loves. Nakatulog ako dito, sumakit yung ko gilid kasi ako dito, nakagano. Ay. Tignan nyo, kapag matanda na talaga, nasa mga 40 na, huwag masyadong kasi talaga yung mga katawan is talaga masakit. Magtapon lang po ako ng basura mga loves. Ito mga loves dito. Yan. Hindi dalhin natin doon kasi mahirap na ito mamaya. Ay, ang ganda ng panahon. Ito talaga yung pinakagusto ko. Yung panahon na ganito. Diba? Kinuha ko lang din yung ating papel. Mga sulat. Tara. Ito na talaga, ito na mga daming mga sulat talaga magdatingan sa bahay no, mga promotion, mga invitation, ganon. So ito yung pinakahintay ko, yung monthly ng aming investment, o diba? So tinitignan ko siya mga love. So itong mga investment is pababa pataas, pero lately talaga mga ilang months na pataas siya ng pataas, which is really good kasi hindi talaga natin kung anong takbo ng mga investment na yan. So, masaya si Inday Mirian kasi ang laki ng pinagtaasan. So anyway, yun, malapit na tayong matapos mga love sa ating
garden pero tapusin ko lang po itong isa kasi isa at saka meron pa doon sa kabila yung aking lilinisin dyan at mag-add pa na nga ako, 'di ba? At yun na nga, nasabi ko na nga magdagdag tayo at of course kailangan na nating mag-cut ng damo mga loves kasi talagang pahaba ng pahaba yung ating damo ngayon kasi ulan and then init, ulan, init. So yung damo is sobrang saya. Tingnan nyo naman ang hahaba na yung mga damo natin sa likuran at kailangan talaga nating mag-cut kasi andito yung mga aso at baka may mga ticks, no? So at ito din ating mga garden beds mga loves, kailangan nating dagdagan ng lupa kasi nga lupa is life kapag mag-garden ay kapag walang ano yung ating lupa, hindi maganda yung tubo ng ating mga gulay. Hello. Hi. Hello. Dito lang muna ako mga loves, mag-stop na ako kasi nga grabe na napagod na sa Indemer and kanina pa akong umaga dyan at mga, alam nyo na, mainit din. So at kailangan ko pang mag-edit, magtrabaho, magluto, pagkain ng mga aso, ganyan at mag-relax konti, no? At anyway, salamat pala sa inyong mga panunood at salamat sa time at kita-kits tayo next time mga loves. Bye! Ingat kayong lahat po!